Have you ever watched something being made? A time lapse of a building construction, short video on how to bake muffins, a potter spinning his wheel and putting up clay into the shape of a vase. Mayroong kasiyahan sa panonood sa mga ganitong proseso at sa pagkakabuo ng mga bagay-bagay. Maaari kang magkaroon ng idea tungkol sa mga kakayahan, materyales at mga paraan na kinakailangan upang matapos ang gawain. In the same way, we can all learn to appreciate art by taking time to carefully look at the ingredients that make up the different art forms. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang topic na elements and principles. Layunin nitong tulungan kang magkaroon ng first-hand na experience sa proseso ng paglikha at sa mga nangyayari sa loob ng isang sining na paglalakbay. So marahil nagtataka kayo, kung hindi naman ako artist pero hindi ako marunong gumawa ng art. Well, I'll give you the basic elements of art on how you guys should do it. You should know the different principles of design at yun ang pag-aaralan natin. Elements of art are the formal or tangible aspects of art. These are termed as elements because they are the medium of language of visual arts. The following are art elements. Lines can be expressive and have a quality of its own, like scribbles, whimsical or naive lines. Implied lines, blurred lines, or lines that are smudged, shaded or erased. Aggressive lines, and calligraphic lines. May tatlong pangunahing uri ang shape naman. Geometric, biomorphic, and amorphous. Shapes can also be implied, like shapes produced by the negative space. Biomorphic shapes, also known as organic shapes, are abstract shapes or forms in art and design that resemble living organisms or natural objects. These shapes often lack precise geometric definitions and instead exhibit fluid, curvilinear, and irregular contours. They can be reminiscent of plant forms, animal figures, or even the human body. Amorphous shapes, in the context of art and design, are shapes that lack a distinct, well-defined, or specific form. These shapes do not conform to regular geometric shapes like circles, squares, or triangles, nor do they resemble recognizable natural objects or living organisms like biomorphic shapes. Instead, amorphous shapes are characterized by their irregular, random, and often chaotic contours. Form is the three-dimensional shape. Can refer to the quality or likeness of an entire mass, let us say the form of a woman. It employs several techniques like shading, perspective, and lighting. Ang form sa konteksto ng sining ay tinutukoy ang anyo, istruktura o hugis ng isang bagay o elemento sa isang likha. Ito ay ang paraan kung paano inilalabas ng artist ang tanyag na anyo o anyo ng isang bagay o konsepto sa kanilang obra. Ang form ay maaaring tumukoy sa pisikal na hugis, structure, or kahulugan ng isang elemento o ng kabuuang likha. Value is the lightness and darkness of a hue or a color. Often represented in a tonal value scale, it has two parts, the tints or lighter tones and the shades or darker tones. A tone is a general term for a certain value. Ang value sa konteksto ng sining ay tinutukoy ang liwanag o kadiliman ng isang kulay o tensyon. Ito ay nagpapakita kung gaano kaitim o kahalata ang isang kulay o bahagi ng isang likha. Karaniwang inilalabas ang value sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang mga tints o pagkakaiba ng liwanag at kadiliman. Mayroong mga bahagi ng isang likha na maaring mas maliwanag o mas madilim kaysa sa iba. At ito ay tumutulong sa pagbuo ng dimensyon at kabuuang epekto ng sining. Color is also known as hue. Scientifically, it is the light that bounces off a surface. In art, we use subtractive colors. That is,
colors that are from pigments. Additive colors refer to a property of light. Sa konteksto ng sining, ang color ay tinutukoy ang kulay o figura ng mga kulay na ginagamit sa isang likha. Ang kulay ay isang mahalagang bahagi ng sining dahil ito ay nagbibigay buhay, emosyon at kahulugan sa mga obra. Pinapakita ng kulay ang mga aspeto ng mga elemento ng likha tulad ng mga bagay, tao at lugar at nagbibigay diin sa mga ito. Texture can be used in paintings like impasto, stamping, and scratching in pottery, embossing when making prints, and many others. Contemporary artists have also used the element of texture to convey a certain emotion. Sa art, ang tekstura ay maaaring likhain o ipakita sa iba't ibang mga paraan. Halimbawa, ang pintor ay maaaring gumamit ng impasto kung saan nilalagyan ng makapal na pintura ang canvas upang magkaroon ito ng bukol o dimensyon. Sa paggawa ng kakaibang klase ng sining, tulad ng pottery or sculpture, ang tekstura ay nililikha sa pamamagitan ng pagguhit, pag-emboss, pagkakaroon ng mga maliliit na takip, at iba pang mga pamamaraan. Ang texture ay isang mahalagang bahagi ng sining dahil ito ay nagdadagdag ng dimensyon, interes, at kahulugan sa isang obra. Ipinapakita nito ang damdamin, karanasan at mensahe ng artist sa mga manonood o takapagtasa ng sining. Without light, all the previous elements will not be possible. Light creates the illusion that color, form, and texture exist. Light can be implied, natural, or artificial, as with a digital rendition. The lighting of an artwork has a very strong effect on its overall impact. An example of strong and theatrical lighting is called chiaroscuro. May iba't ibang uri ng ilaw sa sining, kabilang ang natural light. Ito ay ang ilaw na nagmumula-mula sa araw o anumang likas na pinagmumula ng liwanag. Ginagamit ito upang bigyang buhay ang mga elementong nasa labas o kalikasan. Artificial light. Ito ay ang ilaw na mula sa mga artipisyal na pinagmumulan tulad ng mga ilaw sa bahay o mga espesyal na ilaw na ginagamit sa mga eksibisyon, studio o performances. Chiaroscuro, ito ay isang teknikang pagsasalaysay sa pamamagitan ng malalim na contrast sa pagitan ng liwanag at dilim. Karaniwang ginagamit ito upang bigyang diin ang drama at kahulugan ng mga elemento sa sining. Space is the area where the other elements can interact. There are two types, positive and negative space. Double negative space refers to a blank space used as negative space by, let's say, a field of color or pigment. May dalawang pangunahing uri ng space sa art. Positive space. Ito ay ang aktwal na space kung saan matatagpuan ang mga pangunahing elemento o bahagi ng likha. Ito ang mga bahagi ng likha na direktang makikita o matutunton ng mga viewers. Negative space. Ito ay ang espasyong napapaligiran o naiiwan sa pagitan ng mga pangunahing elemento. Ito ang espasyong wala o maliligtas mula sa mga pangunahing elemento at nagbibigay kahulugan sa pagkasunod-sunod at ugnayan ng mga ito. So, eto na guys, at nandito tayo sa ating mini exhibit room na kung saan ay makikita natin ang iba't ibang mga artworks ng mga submission ng mga previous na mga estudyante natin. So, you'll be doing these two, but I'll be giving you some pointers and tips on how to make them. What is representational, abstract, and non-representational art? Representational simply means it mimics what is real or what can be seen. The image is recognizable as interpreted by the artist. Abstract, on the other hand, is a modified interpretation of something that exists, but it becomes hardly recognizable.
Lastly, non-representational art is purely concerned with forms, shapes, colors, and the rest of the elements. It does not represent any other subject matter outside of itself. Representational art, ito ang uri ng sining na nagpapakita ng mga bagay, tao, o kaganapan sa isang kilala o makatotohanang paraan. Pinapakita nito ang mga elemento na kinikilala natin sa totoong buhay ng malinaw at tiyak. Ang mga halimbawa nito ay ang mga pinturang nagpapakita ng mga mukha, pook o bagay na maaaring makilala o maintindihan ng mga manonood. Abstract art. Sa abstraktong sining, ang mga elemento ay hindi inilalarawan o hindi kinikilala ng malinaw. Ito ay nagbibigay diin sa paggamit ng kulay, linya, hugis at iba pang mga elemento upang magbigay buhay sa non-literal or non-real na konsepto. Ang mga abstraktong obra ay maaring may malalim na kahulugan, ngunit hindi ito kumakatawan ng konkretong mga bagay o imahe. Non-representational art. Ito ay isang uri ng sining na wala o walang pagsasalarawan ng anumang makikilalang bagay o kaganapan sa totoong buhay. Ito ay nagpapakita ng mga elemento, hugis, kulay, at iba pang bahagi ng sining na walang tiyak na kahulugan o relasyon sa mga totoong bagay. Ang layunin nito ay maipahayag ang sining para sa sining lamang na walang konkreto o literal na kahulugan o representasyon. Ang pagkakaiba ng iba't ibang uri ng sining na ito ang nagbibigay daan sa mga artist na magpahayag ng kanilang mga kaisipan, emosyon at konsepto sa iba't ibang paraan. Sa pamamagitan ng mga uri ng sining na ito, maaring maiparating ng artist ang kanilang mensahe at pagpapahayag ng kahulugan sa kanilang mga likha. And those are the elements of art and at the same time, the different types of art. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa muli.